Present, ma'am. Presente. Presente. Present lang tapos ay isa. Present, ma'am. Warm-up's done. Time to kick this off. You're going to the war zone. Ano, marami kami mamaya. Check. Check. Yan. Copy. Alright. Mutig na kami pare mga chicken talaga. Ano, Yung ano, Yan, git na akar na naman. Ginit-git na naman kami. May nangyayang na naman. Parang yung kanina na naman, ano? Closing in. Sa police station, harapan ng police station. May nakidyo. Anong kalapit eh, maka-chicken na to. Kakaway mo lang tapos nandyan na naman. Sana all. Team wipe. Na tayo, mga lods. Pinsan gigs. Maraming mga pinsan ba? Ang dami sa lando. Ang gusto mo sa lando. Your primary objective is to kill them all. Philippines versus Punic. Bounty target is up. Let's get it done. Yes, Punic. Boboto ko yan pag naging Enemies dropping into the AO. Ay, may bumaba pre! May bumaba dyan! May bumaba. Ang ina. Ay, Nice one. Yan lang yun. Talon-talon pa eh. Nice one. Pinsan. Talon-talon pa eh, di tumalon din ako. Nagulat ako eh. Pinsan. Butan lang. Ganda nito oh. Nice one, pinsan. Minsan pinsan. Paminsan, pinsan. Lulot mga tol. Aalala. Parin kita. Pinsan. Pinsan. Damn, Alam mo. Si Paring, good. Surprise pala ako dito. Ay, Oh. mag-fake pre. Loadout drop inbound. Ay, pag nagutom tayo eh, wala natin plates eh. Uy, may nagtapon. laban. Laban, nakakampi. Plunder, ang dami. Wala yata pumunta din sa ano, bunker ah. Pala, sa loob. Bahala pala. Pumunta tayo ng bahala. Sayang din to, pang nakakapatay na rin to. San. Ay. Gusto nyo ilit yung kabila? Oo, may kalaban ng inot siguro. Meron na siguro to eh, no? Bounty dyan ah. Moving. Maunti yun eh. Uy, may bumili. Saan? Eh, nagre-recon? Sino na yan? Saan? Eh, sa police station eh. Nandiyan lang sa atin, pre! Pinag-recon tol. Pinag-recon. Hello? Nandiyan lang sa atin. Ang ina yun, nag-recon. Gas is closing in. Ano na, mag-isa. Mag-isa. Oh, police station. Oh, nandiyan. Nanan ko ng ano eh, grenade eh. Five, lock the target. Ito na, tangin na ka, tago ka. Ang inang... Gago. Masabi. Kanina pa siya. Tubo pa ako. Hindi pa wipe yan, ha? Hindi wipe yan. Baka ano lang yan. Nag-recon na tol. Go.
Masyadong mano yung noise gate ko. Ito. Saan, Bagsak, pre? bagsak. Ba't ang dami nagka-camp? Naka-ghost lahat sila? Hindi ko sila masensor, pre. Ako rin eh. Ghost Ba't ganun? Ayun na yun, pre. Ayun na isa, oh. Hostile. Oh, sumakay. Ligo lang yan. Si Rambo. Takas na. Kailaban din dito to. Buy station identified. Kalaban niya. Kailaban. Nag-load up. Magload up. Ay, nag-load up. Uy, may bomba na naman. Hey, mate. Ito. May kalaban? Pre, sa likod natin. Likod natin. Crack na yun. Nice one. Hindi natin maritek. Ano nag... Hindi ko sila Ghost. masensor. Ghost ka agad. Hindi natin plates niya. Oh. Wala mo plates? Kunin mo, Jer. Ito. Meron ako, Jer. Tara. Natin sila. Tara. Wait ka pa, tol? Ay, meron pa. Uy, Ayun, kay Daily. Headset ka. Tayo lang, Lods. Nasaan sila, Lods? Misnet ka, pre. Misnet ka. Dalawa na lang. saan di? Saan, tol? Doon pa rin. Yun. Okay, pin, Lods. Pag ano. Teammate was sent to the gulag. Bus They'll station. fight for a chance to redeploy. Sabay station. Single Dalawa shooter. na lang yun. Oy. Mag-isa lang. Oh, fuck! Sniper. Dalawa yun, tol. Saan, Sniper pre? din. Pating ka, pre. Puro sniper yun, dalawa. Patay itong isa. Saan ka na-snipe, Gigs? Di ko makita eh. Baka itong pinatay ko. Wala kayo niya. Yung isa na sa taas, yung isa na sa baba. Dalawa na yung napatay namin. May isa kayo. Oo. Ayun. Sama yun yung... Oy, nakita ko na. There are TP inside. Enemy cluster strike Sabli incoming. lang, Take sabli cover. lang. Enemy soldier incoming. Ikutan lang natin ito. Ang galing naman nito, pre. Enemy UAV overhead. Dalawa. Dalawa yan, Lods. Oh, shit! Yun ang sige. Bagsak na isa. Bagsak. Uy, alam. Uy! Nandito sa laman, pre. Loadout drop inbound. Yan lang yan. Nice one, Jer. Nice, yeah. Jer. I've got you. Teamwork. Sent to the Si gulag. Gigs, Isa pa yata eh. Surviving earns them redeployment. At teamwork na ba? Nasa gulag na ako. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Teamwork na ba Parang yun, Daily, Lods? bilhin natin si Garne. Bilhin natin si Daily. Enemy UAV Ito. overhead. Ito, may ammo, pre. Ammo box, meron tayo. Parang Daily, balikan mo na lang. Dito. Ghost din dito. Mark the care package. Ghost lang ako. Yung mga tago yun, Jer. May tago sa may alam. Level ko si Gigs. Don't try, Gigs. Don't try. Don't cry. Ito ulit ito. Ano na lang ah. Enemy soldier incoming. Kailaban dito. Bumalik. Bumalik. Sa taas. Moving. Tagal. Sa taas, Lods, ha? Taas ng. Ang gas station. Bakit tol, meron din. Ito, Lots. Broke na. Nasa taas pa rin? Oo, sa taas pa rin. Doon isa. Dito. Dito, putang.
Abawi. Nakuha niya yung ano, baril niya. It's the Gulag. Survive and you can redeploy. Bitch. Ito ako din tol, hintayin mo ako. Nasa bubong lang siya. ah. Putang ng gago. Isa? Isa sa rooftop. Lakas ng Gas AK. station. Lakas ng AK talaga. Get yourself sorted. Oh. You're up next. AK? Hindi na natin tayo You win ng this AK. fight and you return to the front line. Putang If ng you lose, airstrike na to. you're done Crowded here. ng crowded Wala to. ko bala tayo. You're up, soldier. Go sort this. Gave him a proper sort. Stand by for redeployment. Makabalik. Saan Jar? Banatan mo Jar. Bawian mo yung putang ng... Uy, natapatay si Oh Jana. shit. Nandiyan pa rin? Saan yan tol? Good pa rin. Punta ako dyan. Ayop to. Okay, cover mo ako, Jigster. Sige, sige. Doon tayo taas pa rin eh. Okay. Wala akong bala. Balik ako. Napatay nyo pre. Pagtulungan natin yan. Napatay nyo? Wala pa. Malis. Hindi pa. Nandun pa rin nagkakampi. Yun! Tangina mo. Nice one! Oh, jailbreak ang Nice puta. one! Jailbreak pang gago. Tang inang buenas. O tanga naman jailbreak na yan. Umabol pa sa pagpatay, ano? Umabol pa. Mark some gear. O, Babalik yan. Hindi na ba kakabalik yan? Babantayin ko na yung ano niya. May bala ko dito, Lods. Oh, pero meron. Copy Lord. Oh, shit. Mark some gear. Tangin ng gagawin ko. Babalikan niya yung loadout niya. Wait ako sa loadout tol. Wait ako sa loadout. Jailbreak is active. Watch the skies. Ayaw mo siyang bumalik pre. Hindi na makakabalik yan. Hindi ka na makakabalik gago ka. Hindi mo na makakabalik. Lalagyan ko siya po rin ano mo Push lang gago. ako. Sige, Lods. Ghost din ako. Copy tol. Bantay lang namin ni Jer tong ano. Sige, sige. Upal yun eh. Mga to eh. Upal nga. Tangin ng yan. Di umalis ang pucha. I'm driving. Hindi talaga umalis eh no. Lagyan. Ayun, sa kabila bumalik. Baka dito. Saan tol? Ayun. Hostile spotted. Copy? May kalaban sila pre. Sige, punta na kami. Strike inbound. Kaming Enemy sa inyo. UAV overhead. Hindi lang, Lods, pag ano ah. Pag may nakita kayo Lord. Sige, sige. Movement. Uy! Saan yun? Sa fire station, yun. Uy, meron First din. station. Meron din, oh. Oo. Pumasok doon sa ano. Ito yung nakalaban natin eh. Kaya nga eh. Ghost lang ako ah. Gusto mo na ka tol. Okay na. Kayo bang bumabanat sa kanila? Oh, shit. Oo. Tara. Yung dito. May tao rin dito ah. Enemy mark. Tao isa. Dito. Gago. Tanya. Meron pa dito tol isa. Movement. Capital. Rock. Dami pala dito ah. Sila yun eh. Sarap bitch. May isa pa dyan tol ah. May isa pa sa loob. Yan na. Oh, nandito na sa server. Ayun, down. Nice. Sige, push ko. Right time yan. Right time. Nandyan, Jalen, Meron pa nandyan. dito sa akin. Pupukpukin mo pa ako, gago ka. Nice. Factory beat, factory 2. Ayun pala. Abang ka pa, tutangin na. Nice. Pull up. Nice. Patay na ano, the Jigster. Patay na. Nice, Wipe na ba bro. sila? Oo. Right na ata. Papakyo pa niya. Namatay pa na. Right na tayo. Right tayo. Mark the target. Paso na tayo. Cancel that. Saan to? Sa ano? Sa salt mine? Salt mine of mine. Extra
Extra bala ka dyan, di ba? Bala? May, binaba na natin kanina, nagsabay tayo. Ay, ito. So, Ayos man, may bala pa ako. Losing ground. kala ko ammunition box. Ammunition box meron? Wala. Pero may extra akong AR pag gusto mo. May 210 pa ako eh. Copy, pre. Ay, Naubos na para bala ko. Shit. AR? saglit, Ito, bigyan kita. saglit lang mga tol Kukonek lang ako dun sa class ko. Sige lang, Lods. Sige, Lods. Okay lang. Saglit lang. Nasa ano lang ako. Ibantayin ka ta. Sige lang, Lord. Hindi ako makakonect. Advance nyo lang pag ano. Magulo. Dito lang ba tayo? Diyan lang tayo? Pasok lang tayo sa circle dito, siguro. Saan yung gulo? Ano yun lang yan? High ground tayo. May campsite dito, di ba? Moving. Oo. Disregard Taas left. ata. Taas ba yun? Oo, dyan o. Repositioning. Station. Ay, sa cellphone na lang ako para. Tara. Ano kami pre? Wala magparachute dito. Uy! Uy, Wag! May Pados sniper? na, nahulog. muntikan din ako. I've got you. Nalak ng check ko. Yung bato kasi. Oo. Rereklamo tayo dyan sa Activision. I almost died in a cliff. Dumas doon pa. Masyado nilang yun itong ano, mababa masyado. Diretso. Tuloy tayo ammunition tal. Pera ako eh. Ayos, may buy station dyan, Meron din oh. ako. Ang tama sa bakbakan to. Saan ba dito? Yung bago na pala. Gas is inbound. Marking new safe zone. Copy cash drop. Mga to. Moving here. Yun to. Moving here. Never mind. Dito pala yan to. Baba ko na ng pera dito. Sige. Plunder cash here. Sarap tumambay dito. Tataas tayo. Ayun mga lads. Ano bala yan? Bala? Bala. Baba natin mga bala. High ground tayo. Ano natin sa Nagdagan tayo ulit. Sige. Una na natin sila pesta tol. Unahin na. Baka may sumusunod pa sa atin, ha? Sana, ingat na tayo May dito. sasakyan dito. Tambay ba dito? May sasakyan. Naku, may sasakyan pa rin. Ingat. Oo, parang nandito kami ni Parang may dati. nagsasnipe pa. Meron ba? Ingat ha. I-check ko lang dito sa likod. Ako May, dito. Moving here. baka may mas camper pa sa atin dito eh. Kaya nga, baka may Mas camper. Camper na tayo, may mas camper. May mas camper pa dito eh. Kagaya nung kanina. Lumaban naman tayo, pre. Ikaw na. Ay, sa dami na patay. Dami Eh, di ba pag huli na eh, camping na lahat? Okay na muna tayo dito, pre. Ayos na to. 10 na natin build to. Pwesta tatal.
Tesa lang ito, tesa lang. May bato. May bato-bato lang yan. Ayos na yan. Yan lang naman din ang mga kalaban natin eh. Parang kanina lang ah. Pero mas maganda na yung pwesto natin ngayon. Never mind. Yeah. Diba? Oo. Feel ko yung chicken ngayon ah. Oh, yun. Yan ang gusto ko ba? Ayun, oh, yun. Sa walang DC. Kakain nga. Papainit ako ng chicken. Uy! Hindi naman nang to. Hindi ko maka-copy-paste ang putang niya. Baka may mas camper pa dito. Fuck. Putang na naman to. Got gas Uy! inbound. Safe I zone like. relocated. Enemy Oh, this marked. guy chirping, bro. Smoke siya, man. Got a loadout drop inbound. Nakaghost naman tayo. Akin ang space dito. Moving. Oh, connect ka mga po. Disregard last. Open yun to. Dapat na may, ano, bato. Moving. Oh, dyan pa nga. Never mind. Oh, dito na sila tol. Dito na. Ano tayo magpapakita? Tanton. Okay. Sa bahay na to. Sa bahay na to. Movement. Ang titira sa atin yung king. Survivor still active in the AO. Buhayin niya yung mga kakampi niya. Tara daw sa Pag may snap niya na yan eh. Gas is moving. Ayun, Mark the target. Ito na sila. Pre, kahit naririnig nyo, okay lang sa inyo ha. Oo. Extra ko ha. Yeah. No probs, no probs. Copy, copy. Ayun. May school ako pre. May online training ako ngayon na ano. Oh, shit. Partida pa Hindi, yan. okay lang. Partita All pa playing. yan. All playing. Ano lang yan, para formality lang naman. Yan. Warzone is life. Hindi, Warzone is life. King call babang ka. Huwag muna kayong magpakita. Yun. Ay, King, dyan sa likod mo, ano? Si Jigs. Yan, bubuhayin niya yung kasama niya. Ito na, kita na. Ako na to. Ayun na. Nice. Wanted target neutralized. Well done. Hindi niya nabuhay yung kasama niya. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ganun pa rin tula. Oh, yun. Enemies in the area. Saka. 285 west. Northwest. Nakaprong. Loud and clear. Sa blue pin. Ayan. Copy your mark. Disregard last. Ayan. Bumaba. Nakadapa ba siya tol? Kanan ako kakanan ako. Wait lang tol, wait lang. Oh, shit. Ayun, meron pa dito. Ayun, dalawa. Ayun na. Mark the target. Ayun. Nice. Basag. Sarap. Ground. Ibang team. Imoy ba yan? Moving. Never mind. Ano ba dito tol? Hindi. Patay na. Oh, wow. Down. Sige lang pre. I-finish ko May kilaban dyan ha. Ingat lang. 9 enemies are still Ingat active. lang. Oh. Atin tong pesto pre. Balik ako. Balik pare. Baba na. Dito. Repositioning. Ayun o. Pare, 5 na lang yan. Mo lang, Lima Lods. yan, ha? Down. Tatlo. Nice one. Yung isa kumanan. Copy. Pinya, pre. Pinya. Pinawa. Disregard. Moving.
Fuck, ano yan? Patay. Target right here. Nice. Zero vision, Dito tayo, zero. Jer. Pare, apat na lang yan, pre. Apat. Tayo lang kompleto, pre. Oo. Tayo lang kompleto. Copy. Get to the safe zone. Yung pinin mo, meron pa? Wala na. Saan? Wala na. Ah, okay. Di ba? Ayun na, pre. Ayun na. Dito. Basag! Isa na lang yan. Dalawa na lang. Dito. Dalawa na lang. Down. Wala na akong bala. Isa na lang, tol. Wala na akong bala. Dito, tol. Sige. Dito, tol. Naisa ka. Thank you. Isa na lang yan. Isa na lang yan, pre. Isa na lang. Repain na yan. Kanan natin. Sa kanan. Shout out Dexter. Nice one. Chicken tayo dyan. Chicken. Shout out Dexter. Chicken, nice one, boys. Sabi ka na nga, Bam. Nararamdaman ko na chicken eh. Shout out Idol Lodi. Nice one, boys. Dexter. Prudential. Nice one, boys. Nice one. Nice one, mga lods. Nice one. Long time na play. Basic. Naka-chicken din, Lods. Naka-chicken din. Ayun na. Oh, may highlights sa si Jill, oh. Buongiorno, friend. Pang highlight. Oh, Jer pa malakas. Sana Ronnie makasya. Ayan. Pinapatay ko lang yung binabawasan niya, mga Lods. Nice one. Nice one. Pre, nakapag-present na. Pwede nang maglaro. Partida pa yun si Carlisle eh. Nag-online Maestra. class pa yun eh. Nag-online class pa si Carlisle eh. Huwag kang magulo, ha. Partida. Idol. Nice one, mga Galing mga lods. idol. Galing. Nice one. Nice one. Nalaskin ako, tol. Sige, tol. Okay. Papasarap ng tulog niya ha. Ano, pre? Mas bukas. Galing. Nice one. Nice one. Easy na ba, Lods? Nasa work daw siya eh. Si, Basic. Ang galang ko na yung video ko. Present. Ayos siya, maraming pera pag busy sa work. Present, maestra. Narinig niyo sila? Ang dami namin. Putang namin. Ilan yung class nyo? Nasa 30 na kami ngayon. Dami rin. Pinapapatay niya kasi yung microphone, mic pre. Kasi masyadong, pag nagsasalita, hindi na maintindihan lahat. Pag nag-raise ka lang ng hand, yun lang. Oo, kaya nga, hindi naman kasi niya nagtatanong. Nag-explain lang siya. Parang mga ano. Parang anak ko rin eh. Chicken! Tinan ko sa group chat, mga bro. Sige bro, sige. Ayan, sa group chat. Nice one. Nice. Nice one. Sakto nanonood si Idol Lodi. Galing. Namamartida pa si Carlisle. Nag-online class pa yan. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Baril to. Baril na nga. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Nice one. Pala dito ah. Pala. Does anyone need this? Back to back pa to. Il mio nome si vede. Back to back. E dei Apego, giusto? Mi chiamo Edelmira Apego. Ganda ng pwesto natin ano? Solo dei Oh, let's... Nakauna tayo eh. Non Practice. tutto il Time nome, for c'è the real solo un thing. nome più corto. Quello è il Hostile mio dropping into the soprannome area. Watch the perché ho skies. usato Ay, Italian pala no? io. Italian ito. Oh, Italian pala. Io devo rientrare. Ano sabi nito? Fluent ka na mag ano, Italian? Ayos lang, pre. Ayos lang. Tinatanong na kasi mga pangalan ng iba. May mga nakabukas na microphone ng putang ng mga itim na to. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe Pwede mo naman silang i-mute, di ba? Oo, dapat yung nakamit lang kami sa maestra. Hmm. Yung maestra lang dapat nagsasalita. Hingi lang mga lods. Susunod ako. Ba, sa ginitna na yung ano, circle. Oo, Oo nga eh. Malaking ano na. Panalo na ka. Wala pumili ah. Grabe naman. Para Kayaan magpupustok na lang ako para hindi na lang kayo mapastigan ng ano. Ayos lang lads. Ayos lang sa akin yung ano. Lods na. Yeah, lods na. Sige, magpupustok na ako. Kala ko magpupush ka eh. Yung loadout. Hindi. Uy! Saan tayo? Pangin na may kalaban kagad dito. Baba? Grabe. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Lat na lang ako dyan. Parang wala naman. Meron dyan. Oo. Lights ready. Get yourself sorted. You're up there. Bumaba sa'yo. Basag kang hayop ka ngayon. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, Gago, you're boss. Basag kang hayop ka. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ay, shit, may back up. That one. We're sending you back to Bako May yan. back up. your team. Patay ako kagad. They have the cash. Isa lang yan. Ah, tatlo pala. Shit. Shit. Oh, bounty pa nga ako. Oo nga ano. Papabounty orange na. Takot yan mag-push. Pinik up. Terroras na pala ako, tol. Haunted ah. Ito na si Tanky. Yan. Punta dyan. Yan. Salpin mo. Yan. Yan. Inang yan. Ay, shit. Kakwe de paklong.
Uy. We lost that one. Ano, naglalag? Make stronger next Di time. counted? Ayun na yun. Oo. Di counted yata yan? Isa pa. Pa, Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Let's go, let's go. Tayo. Battle Royale. Alright, Lods, soldier. pili kayo, Saan tayo, Lord? Pili kayo, Lord. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Scavenger contract located. Enemy soldier incoming. Summit? Dami rin. May military sila. Contact! Target ID. Waypoint mark. Disregard lag. Waypoint mark. Contact! Cancel that. Contact! Contact! Dumiretso ah. Isang team. Target right here. Movement. Movement. Cancel that. Mark the target. Mark the target. Sa dulong-dulo tayo. Bounty contract identified. Summit. Oo, dami yan. Hostile spotted. Sige, abangan natin yan. Putang yun ang mga Pwede, kuha lang tayo ng baril natin. Punta tayo dito. Moving here. Gotta be Kuha tayo ng baril Abangan natin. Oo. Binali ako ng mga puta. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Clear to engage all targets.
Tara. Natin mga idol. I'll drive. Kape ko na. Your Wala. teammate is redeploying. Stand by. Wala. Oh, Para wala mga idol. punta sa bundok Balik ako, siguro. balik ako. Mababa na. Tapusin ko lang yung paglulot dito. Sige, sige, sige. Capital. I got the wheel. SMG here. Thank you, thank you. Got gas moving in. Load out na ba? Dito. May buy station din. Tara. Tara, lads. Kunin ko. May heli pala dyan. I'll pilot. Dalawang heli yan, ha? Mga magbagaan pa yan. Uy! Copy cash drop. I'll take the stick. Loadout drop heading your way. Plunder cash here. Bounty target is up. Let's get it done. May pera pa Saan tayo, dyan. saan tayo? I'll fly it. Ammunition box. Ay, wala pala. Plunder cash here. Saan tayo? Saan tayo? Outing. Relocate. Sila yata yung mga yan eh. Dix, bili Di tayo tayo. bala. Meron ka pang... Pero nung pera, pre. You need equipment. Cancel that. Target right here. Let's take. Sniper? Kulang Sinabuli pa, natin. kulang. Kulang. Yung isa Ano nabuli ba? natin. Huli natin? Contact. Ha? Bounty target is Eh. up. Well Ay, bounty down. No, bounty down. Bounty down na dal. Down na. Bala. Tara, bala, bibili ako ng bala. Bigla tayo nagkapera. Big cow here. Sino nag-i-snipe ito? Pera. Ay, bala. Nice na. Work here. Goods na ako, tara. Hawakan mo muna para hindi. Dami nating sasakyan ah. I'll drive. Isa-isa Kaya, pili isa na tayo. I'll fly it. Open. I'm your wheelman. I'll drive. I'm your pilot. Chopper ako. Na isa. All right, best. Para tigda dalawa. Saan tayo? Sa
Search natin dito to kung may tao. Wala. Hill base. Pwede rin. May tao, galing gulag oh. Ayun, meron. Dami pala dito, tol. Talon, Jigs! Talon! Ay! Shit! Strike inbound. Hindi ko na malayan yun ah. sorry. Sorry, men! Iikot ang sa... Kailang. Sige lang, sige lang. Yan Meron ako, sa baba eh. din, baba. Meron Down din sa isa. baba. Down ako isa doon. Patay ko yung isa. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Sniper. Ay! Your teammate Karaket launcher. Diyan nila. sending them home. Loadout truck headed your way. Brok na! Down. Jer! Dito. I've got you! Down, dalawa. Nice. Gas Wipe. is moving in. Oh, team wipe. That's located. Nice. Sa akin na satchel. Kuhain ka namin, Lods. Sige, no props. Take time lang. Ammunition box, oh. Sorry, parin Jigs. Okay lang, no props. Hindi ko na namalayan. Close na kayo. Copy. Loot ko dito sa ano. Tapos na kaya yan. Walang pera yung mga yun. Broke cam. Dopo nella fotocella. May armor kayo? Armor box dito. Meron din ako. Palutot, tol. Ito ba? Looted na. Hindi pa. Ay, may box. Ay, hindi pa looted sa taas. Kaya ang pera. Nakabot ko doon. 100 lang. 900. 900 pa. Palutot dito. Ayan. Mark Box them pa. here. Gas is closing in. Nice. Palutad dito. Oh. Okay, thanks, Lods. Pwede ka na mag-loadout, Lods. Ay, kunin mo muna yung ano mo. Para makapag-ghost Weekend ka. ko na lang yan, Pag-ghost na lang ako. Enemy team is hunting you. Stay alert. Bumaba lang. Okay agad. Okay naman. Oh, hindi palutad dito. May mga satchel din din. Diyan, Lods, pag ano. Oo. Wala na yung baril ko ah. Target right here. Hostile. Down one. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Bago. Movement. Uy, nandito na Sakyan ano sa na likod. Jigster. Nandito na yung bounty ni Jigs. Kami, pre. Ay, nawala. Isa na lang. Moving! Vendor here if you need equipment. Down isa ulit. Tower. Oo. Ito sila. Uy, shit. Nandito na pala. Kotse. May truck.
Sniper, sniper! Sa bundok, sa bundok, sa bundok. Pamark. Orange Sarap mark. ng pulis, pre. Sarap ng pulis lang. Nasa pulis. Copy. Down one. Sarap, bitch. Nice one mga lods. Meron pa. Copy, tol. Sa loob nito, meron nata. Gulag. If you survive, you earn your freedom. Sit tight, mate. You'll be out there soon enough. Meron na nga dito, tol. Sa akin. Listen Sa up, roof. soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Oh, Sort them out shit. or capture the Oh objective. shit, saan yan? Doon sa taas. Tangina sa sasakyan. Isa na lang yun, tol. Sasakyan, meron din sa sasakyan. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Yun, bye. Tama ba yung car? Got a vehicle. Down, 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 pre. Down, sana lang yan. Disregard that. Tuluyin mo na. May isa pa dito. Likod mo. Never mind. Never mind. Dito. Dami dito. Nangina, umikot yung isa. Nag-revive pang isa. Ah, wala. Nasa buy station sila sa likod, pre. Copy, tol. Dito na eh. Nice. Ah, inakyat ka ata. Ayun, umakyat nga. Oo, talikod ka lang. Kaya tol. GG na ako, tol. Focus ulit, tol. Alright, sige tol. Nice, Okay, nice. GG mga lods. Sige mga lods, thank you. Nice game. Sige. Nice game. May ladro ka pa, lads? Yo.